Good morning sa lahat ng mga Bicolanos, Bicolanas at sa mga aking mga kadaupang palad. Hello sa inyong lahat dyan. At kung hindi ka pa nagsusubscribe sa aking YouTube channel, bakit hindi ka pa nagsusubscribe? Bakit nga? Ano ba inaantay mo? At dahil ngayon ay buwan ng Pebrero 2020 at araw ng Lunes, ang araw ng panimula ng ating buhay, ikaw, anong ganap mo? Anong kwento mo? Kung ano man ang kwento at ganap mo sa buhay, ngayon ay ako merong ganap. Wow! Kung mapapansin mo, ako ay nakasuot ng maroon t-shirt dahil masyadong madugo ang buwan ng Pebrero. At dahil madugo, entirong warak, kaya madugo. So ngayon, tuwing ko ay dinuguan. Dinuguan ng mga Bicolano. Isa sa food delicacy ng Bicol dahil tanghali na at ako'y nagugutom na. Sasamantalahin ko na ang pagkakataong ito para i-vlog o ipakita sa inyo ang sikreto ng dinuguan ng mga Bicolano. Okay. Pasintabi po sa lahat ng hindi kumakain ng dinuguan. Please do allow me. Please do allow. Please do allow me. Please do allow. Ay, bahala kayo kung anong gusto nyong piliin. Pumili na lang kayo doon kung anong gusto nyo. Ayun na nga. Kung hindi ka kumakain ng dinuguan dahil nasa reliyon o nadidiri ka sa dinuguan, please keep on watching. Dahil pag natikman mo ang dinuguan ng Bicol, ay sisiguraduhin ko sa iyo, hahanap-hanapin. Ang una natin gagawin para sa pagluto ng dinuguan ay igigisa muna natin ang baboy. Okay, kapag mainit ng kawali, lalagyan natin ng mantika. Ubus ng mantika ko, purita na. Then, magigisa muna tayo ng bawang at sibuyas. Okay. Susunod natin yung sibuyas. Tapos pagka kanya na yung bawang, Okay. susunod natin yung baboy. Lagyan natin ng durog na paminta. Yan, durog yan. Yan. Pamintang durog. Tapos lagyan natin ng ganito. Yan. Ang aking sikreto sa pagluto. Lagyan natin ng patis. Yan, kunting patis lang. Tapos lagyan natin ng tubig. Yan. Sasangkot siya lang muna natin yung baboy para lumambot na siya bago natin ilagay yung dugo o dugo ng baboy. Tatakpan natin para lumambot yung baboy. Kapag kami nagluluto ng dinuguan sa Bicol, ang nilalagay naming mga sangkap or sahog ay gabi or kasaba. Kasi ang aming lugar ay mayaman kami sa mga laman lupa. Wow!
Pero hindi kami hampas lupa. Yan. Ang gagamitin mo yung sangkap para sa dinuguan ay ang gabi. Gagamitin kong apertura para sa dinuguan. Gabi. Optional din to. Pwede kayong maglagay ng kasaba o macaroni. Pwede rin yun. Iyan, hinugasan na natin. Ganito ang gagawin natin para sa verdura. Gaganyan-ganyan na lang. Okay. Nilalagyan namin ng ganito ang dinuguan kasi para na rin pamparami. Kasi sa amin, oh my God! Kasal. Ang pinakang ano talaga sa amin sa dinuguan, yung laman loob, yun yung ginagamit namin na dinuguan instead na yung mga laman, atay, etc. Laman loob ang ginagamit namin, mga bituka, gano'n. Yan, ganyan na siya. Ito yung gagamitin kong nyog, ang peraso lang. Pinakayod na to sa palengke. Kasi konti lang naman yung gagamitin. So, ayan, ganito na siya. Nung bumili ako ng baboy, may kasama na siyang dugo. Pagka kayo kasi ay magluluto ng dinuguan, dapat maaga kayo sa palengke kasi ang dugo ng baboy sa palengke ay umaga lang. Kapag umabot na siya ng alas 10, mga tanghali na wala ng dugo, kaya mahirapan na kayong makabili. So, ganito yung gagawin natin. Sasama natin siya sa pagpiga ng niyog. Instead na gagamit kayo ng tubig para sa pagpiga ng niyog, yung dugo na mismo ang gagamitin mo. Okay, lalagyan na natin. Mas maganda yung buong dugo kasi sa palengke ang dugo na sa palengke may mga tubig ng halo yan, kaya mas maganda kung buo. Pansin mo naman yung dugo ng baboy kasi buo siya. Madami yung sabaw na binuguan nyo kasi maglalagay pa kayo ng sahog, yung macaroni o yung gabi. Kailangan medyo madami yung sabaw kasi alam mo itong sabaw na ito matutuyo. Pagkatapos ilagay yung dugo, ilalagay na din yung sahog, ayan, yung gabi. Ayan. Para habang niluluto mo yung dugo, yung gabi naluluto na rin. Ayan. Kasi medyo matigas-tigas din yun. Yun o, pansin nyo, lumapot na. Parang patuyo na agad. Ito ng malaking lalagyan kasi hindi makahinga yung yung dugo. Haluin nyo lang ang haluin pagka nailagay nyo na yung dugo kasi magbubuo yung dugo. Ganito ang dugo kapag luto na. Medyo thick na siya. Ito ang sikreto ng dinuguan ng Bicolano, ang pampaasim niya kalamansi. Kasi yung common ng dinuguan ng Manila na nakikita ko ay suka ang inilalagay bilang pampaasim. Amin kasi itong kalamansi ang pampaasim namin.
Ito yung lemon juice na gagamitin nating pampaasim para sa dinuguan. Lagyan natin ng ceiling green. Tapos haluin. Yan, ang lapot na niya. Sarap. Ano? Lagyan natin ng konting asin pala kasi hindi ako naka-asin kanina pa. Yan. Wow, sarap. Tikman nga natin. Sarap. Tapos lagay na natin yung calamansi juice. Ilalagay yung malapit na siyang maluto, mga 2 to 3 minutes. Pwede nyo nang ilagay Okay. yung calamansi juice. Yan. Charan! Ang karaniwan kasing napapansin ko sa mga dinuguan na dito na nakikita ko sa Manila ay walang gata ang dinuguan at ang pampaasim nila ay suka lang. So sa amin kasi bilang tradisyon o nakagawian na namin, nakamulatan na, ang ginagamit talaga naming pampaasim ay limon o kalamansi. Kasi sa amin, mayaman kami sa kalamansi. Mga baku-bakura namin, merong mga tanim na kalamansi. Instead na gumamit kami ng suka o bibili pa ng suka, kalamansi na ang ginagamit namin. Kaya so, okay naman siya. So hanggang sa nakasanayan at nakasalin-salin na recipe ng pagluto ng dinuguan, kaya namin nag-caption. So, sa hindi kumakain ng dinuguan dyan, eto na ang dinuguan ng Bicolanos. Kain na tayo! What follows is a brief construction montage. We hope you enjoyed this brief construction montage. Natin yung dinuguan ng Bicol. Wow! Lasang-lasa mo doon sa dinuguan. Sarap.